Hello guys, magandang hapon sa inyo. Maya-maya abangan nyo po yung mukbang namin ng aking mga anak kasi wala muna kaming training ngayon. Sana yung video namin mamaya magustuhan ninyo. Kasi normal lang yung normal na pagkain lang, lang yung pangmahirap lang mamaya yung kakainin namin. So, sa mga hindi pa nakapanood sa mga nauna kong video, pwede nyo balikan yun guys at panoorin, lalo na yun sa tutorial ko training namin ng aking anak para makita ninyo at may matutunan kayo. Maganda kasi yun for self-defense. So, ayun guys, mamaya pag after namin kumain, i-upload ko yung bago naming video. Mukbang muna kami ngayon kasi linggo, sana panoorin nyo, ha? Okay guys, hello guys, welcome back to my channel. Dahil family days ngayon, wala muna tayong training kasi linggo ngayon. Ang gagawin namin ngayon is magmukbang muna kami ng kasama yung dalawa kong anak. Ayan po sila, oh. Hi! Yan. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe, and mag-comment sa Facebook channel and sa YouTube. Okay, tingnan nyo aming ulam guys. So, yan yung aming mukbang guys. Yung adobong atay. Iwan ko kung nilagyan ba ng toyo to. Tapos nilagyan namin ng patatas. Yan. Ngayon, panoorin nyo kami guys, ha. Kain po tayo. Ayun ako. Kain na tayo. Huwag natin magkalimutan mag-pray. Okay. Son, the Holy Spirit. Amen. Pray muna. Okay. Let's go. Thank you. Sarap ulam namin guys. Parang siyang may atay. Diba guys? Yung may atay. Atay talaga to. Atay. Ito, sausawan, no? Sausawan, tuyo na may sili. Dati kasi guys, yung nagsasaw-saw si Papa sa suka na may sili na sumasaw-saw. Ngayon hindi kasi toyo. Ito kasi bata pag tuyo guys. Pero pag suka, Kasi alam niyo naman, masyadong maalat yung suka, yung tuyo. tsak suka. Kain marami anak. Ate, wag yan ang lagyan mo. Bakit yan ang lagyan mo? Yung baso. Tanggalin mo yan. Libat mo. Yung picture lang kunin mo. Guys, kumuha siya ng ng tubig. Ang ilalagyan yung didi niya. Kasi guys, hanggang ngayon kasi, nagdididi pa rin yan. 7 years old yan. Bye! Ito guys, atay. Para sa inyo to. Para sa inyo to. Kain tayo. Sarap. Hindi anak ng tubig. Ganda guys, hindi ako kita. Paano dumaan? Saglit lang guys, ayusin na muna natin. Paano Natin guys? Sa gilid. Pero kami damit guys bukas. Bukas, module na naman sila. Kayo marami. Kaya para makita kayo. Mag-like kayo guys. Diyan lang guys, balik kami mamaya na. Hello guys, ito guys, balik kami ulit. Ito, napakasarap guys, adobo na atay. Sarap. Sili. Bago siyang tubig girl. Tubig. Tubig. At kayo kasi sa kayong baso. Sarap guys. Ito na, ang sarap ito. May na sa guys, patatas, kaya hinalo talaga namin yung yung patatas sa atay. Thank you atay, pakita nyo sa kanila. Ayaw po atay. Gulay yung gusto ko. Kain ka, ayaw nyo daw kasi na atay, di mahilig sa atay. Sabi kasi guys,
mahilig siya sa patatas kasi mas lang. Dahil ko sa mga sister yan ba? Di ba sister siya? Yup. Oh? Wow! Kain! Sarap. Hmm? Sarap! Guys, huwag niyo pala makalimutan mag-like, share, and follow sa aming Facebook page, tsaka mag-like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. May bayan niyo po kami guys, basta pag guys, weekdays, training namin yan at saka tutorial. Pag Sundays, family day, mukbang kami, ganito. Kahit ano na lang, maisipang pagkain, basta meron, basta bigay ni God. Pagiging namin yan. Sarap. Kain malaki. Sarap. Good! Nag-iba na yung bahay namin dito, guys. Diba alam niyo na kasi lumipat na kami. Diba alam niyo na? Kasi yung unang vlog namin, nag-iba yung kulay. Yun doon kami, diba? So, ayun. Sarap. Okay. Kain, patatas, and Ang pangalan mo? si Jane G. Tadena. Anong taon ka na? 5. Ikaw ate? Secret Starlet G. Tadena. 7 years old. Magbuti no pag-aaral mo ha? Yes. Ano pa ka ng teacher ko yun? Rosalinda. Ang Baka akong kanin guys. Kasi gusto na niya. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain tayo guys. Sabayan nyo kami. Para mas lalong ganahan kayo kumain. Harap ako na. Ito guys oh. Atay. Sarap. Paabot ba? Nasher lang. Harap. Kahit na ate ko gasya tagalagay. Kumain kang malaking kanin anak. Ta? Para sa inyo itong vlog guys, pag hindi nakakanood ng vlog namin. Yung pangalan pala namin sa YouTube. Ano ba yung pa? Muay Thai Charlie. Muay Thai Charlie. I-upload rin naman natin yan. Doon makikita yan nila. Okay. Sarap. Sarap. Ito guys, lagyan din ng sili. Mahilig kasi ako kumain ng sili guys, pero tiyatanggalan ko ng buto kasi ayaw kasi ng may buto. Kaya ngayon, mag-vlog kami. Ito guys, Ayan, may sili, Yan ang patatas. Ito tayo patatas. Patatas. Hawak na. Kaya malaking kanin natin. Hawak ng kambal ko. Pakita mo sa kanila, kain ng malaking kanin. Ito, kain pa yun. Galing. Kung sino hindi nakaka-vlog, mag-vlog na. Bukas guys, abangan niyo yung video na i-upload ko, yung video ni Scarlett, yung sa Muay Thai training namin. Walang white guys na siya. Next time na siya, focus na sa module kasi marami. Patik na lang. Hindi nga ka dun. Ha? Dito lang guys ha. Sinipo na, kakadaldal. Kahit marami na. Para masarap. Yan. Magsisi na ako. Kumatae siya. Mamaya na lang. Oh guys, maya na lang. So ayun. Malapit na kami
Matapos guys, di namin maubos kasi ang dami, muntik na matapon na. So ay lalagay namin yan sa ref para bukas makain pa namin, no? Kasi bawal magsayang talaga, di talaga kami basta nagsasayang ng ano guys, ng ulam kasi lalo na sa panahon ngayon. Mahirap, taghirap. Mahirap Kasi talaga. walang trabaho. Kaya sa mga nawalang trabaho kagaya ko dyan, laban lang tayo. Darating din yung panahon na makakaahon din tayo. Dasal lang, dasal. Andiyan naman lagi si God para gabayan tayo, no? Para pag last one na guys. Para pag tinatakot kami sa talas, nandyan ginagabayan tayo Oo. ni God. Okay. Hindi tayo iniiwasan. Okay guys. Hanggang dito na lang yung video namin guys. So bukas na naman ulit. So ngayon, salamat sa mga makapanood nito. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. Saka God bless sa inyo lahat. Keep safe everyone. Bye!